Ayun. Nasa gilid. Konting spicy. Ito naman po, tonkotsu shoyu. Yung creamy siya na lumapot sa tesa pork. Yung wagyu. Wagyu Ramen. dalawang taso take out. Tapos yung isa kakainin.
Chashu, ay sorry, Wagyu Ramen po. Yung rice. Saan po? Bali, magkano ba ito? Meron po pagkakain na yan. Kain ka na. Tanongin mo si May kung gusto niya. May? Ayun. Nagpa-take out pa. Punta na lang sila. Bike tayo. Kuha na ako. Yan pala yung sinusulog ni Sir. Sir, kung matanggal.